Last time na-review natin si Gamakay K87 gaming keyboard and talaga naman na-impress tayo sa RGB lighting na dala ni Gamakay K87. So today re-reviewin natin yung compact version ni K87, yung Gamakay K66 mechanical gaming keyboard. Bago tayo magsimula, maraming salamat kay Banggood sa opportunity na ma-review si Gamakay K66 mechanical gaming keyboard. Kung ikukumpara natin yung packaging ni Gamakay K66 kay K87, makikita natin na mas nag-improve yung packaging niya at hindi na siya nakalagay sa brown box lang. Makikita natin yung branding ng Gamakay sa harap at sa gilid ay kung anong switch ng keyboard at sa likod naman ay yung features at specifications. So buksan na natin si Gamakay K66 at tingnan natin yung accessories na kasama. Sa loob ng box, andyan yung user manual, yung keyboard, brush, keycap puller, at switch puller at panghuli ay yung USB Type-C cable. Yung design niya ay hindi nalalayo sa itsura ni Gamakay K87. Yung kulay ng keycaps, font, and yung design ng casing ay parehong-pareho. Pero syempre dahil 66 keys na may 60% keyboard size ito, mas mahaba ito ng konti kumpara sa normal na 60% keyboard dahil sa mga dinagdag na keys. Syempre andyan yung mga karagdagang keys kagaya ng arrow keys, insert at delete na nagbibigay ng unique na layout dito kay Gamakay K66. At naka-apekto din sa right shift at right control key na lumiit dahil sa mga dinagdag na keys. Pagdating naman sa build quality, gawa pa rin yung casing ng keyboard na to sa 3 layer ng PMMA acrylic. Hindi ko na ginawa yung bend test dito dahil acrylic lang siya at baka mabasag yung casing ng body. Sa ilalim naman makikita natin yung mga screws na nag-hold doon sa 3 layer ng acrylic para sa casing ng keyboard na to, yung 2 malaking rubber feet para sa elevation ng keyboard at yung 2 pang maliit na rubber feet. Nasa right side naman ng keyboard yung USB Type-C 3.1 port na nakadikit sa PCB ng keyboard. So advice ko lang na ingatan nyo yung port dahil baka masira siya dahil medyo exposed yung port at nakadikit lang siya sa PCB at walang suporta ng case kumpara sa ibang keyboard. Lastly, super compact din ni Gamakay K66 na may weight na 554 grams lang. So madali nyo siyang madadala kahit saan. Yun nga lang medyo mahaba lang siya kumpara sa normal na 60% keyboard. Yung keycaps naman niya ay gawa sa ABS plastic at hindi siya madulas compared sa ibang ABS plastic keycaps na nagamit ko. Sakto lang yung texture, hindi ma-oily habang ginagamit pero medyo makakapa mo lang ng konti yung parang gaspang or sobrang paint ng keycaps doon sa font. Isa din sa nagustuhan ko is yung non-gamery font niya, napaka-minimalistic at yung additional side print doon sa keycaps ay malaking tulong din. Para naman sa switch ni Gamakay K66, yung variant na hawak natin ay may Gateron black switch. Hot swappable tong keyboard na to so pwede nyong palitan ng any Gateron mechanical switch. Pero kung hindi nyo naman trip magpalit, marami naman siyang options para sa switch niya. Pwede kayong mamili kung red, brown, yellow, blue, or black switch bago nyo bilhin. Yung black switch na hawak natin ay wala masyadong rattle sound at halos maikukumpara mo na siya sa isang custom switch na naka-lube. Mas malambot at mas smooth siya pindutin kumpara dun sa na-review ko previously na Aegis AK33 na may black switch din. Typing experience kay Gamakay K66 ay super impressive. Smooth ng switches, comfortable gamitin at accurate din yung typing experience ko dito. Napansin ko lang na dahil compact yung design ng keyboard na to, halos wala masyadong space yung bawat keys, kaya may times na sumasabit yung daliri ko habang nagtatype, pero other than that, comfortable naman siya gamitin lalo na kapag ginagamit ko sa work.
Malaking tulong din yung additional arrow keys, insert at delete, lalo na sa mga taong madalas gumamit ito either para sa work or sa mga games na gumagamit din ng arrow keys. Pagdating naman sa gaming, mas feel ko gamitin si Gamakay K66 compared dun sa black switch kay Aegis AK33 dahil hindi ko na-experience dito yung feeling na minsan akala mo na press mo na yung keys pero hindi pa pala. Mas smooth yung gaming experience and comfortable din siya gamitin for long hours of gaming. Na-enjoy ko din gamitin si black switch ni Gamakay K66 dahil halos konti na lang yung difference niya sa feeling between red switch at dito sa black switch ni K66. I'm sure na matutuwa yung mga RGB lovers dito sa keyboard na to dahil sa design niya at sa aesthetics. Pwede nyo makontrol separately yung RGB lighting doon sa case ng keyboard at yung LED lighting doon sa switch. Unfortunately, wala siyang software para makontrol or makustomize nyo yung lighting, so aasa na lang kayo sa FN commands. Yung FN Plus left control niya ay para sa side light effects, so ito yung lighting sa gilid ng case. So para naman sa FN Plus spacebar, dalawang lighting mode lang pwede nyo magamit. Isang static color para sa LED light doon sa switch at isang RGB light. So dito yung tanging makokontrol nyo lang is yung LED light doon sa switch mismo. At panghuli ay yung FN Plus right control kung saan makokontrol nyo lahat ng RGB lighting sa keyboard at pwede mo magamit yung default 18 lighting modes. So in short, para sa RGB lighting niya, may dalawang option kang pwedeng gamitin. Either i-customize mo yung lighting separately doon sa switch at sa case, or gagamitin mo yung default 18 lighting modes doon sa buong keyboard. So bago natin pag-usapan yung final thoughts natin dito para sa keyboard na to, i-recap muna natin yung pros and cons ni Gamakay K66. Siyempre unang-una na dyan yung aesthetics niya. I'm really sure na patok to para sa mga RGB lovers at bumubuo ng white setup. Isa pang nagustuhan ko dito is yung compact design niya at yung pagiging lightweight niya. Okay na okay siya para sa mga taong gusto ng mas malawak na space sa kanilang desk. Kahit na unique yung layout niya, I think isang pros yung additional keys na arrow keys, insert at delete, lalo na sa mga madalas gumagamit ito either for work or gaming. Solid din yung build quality niya despite na acrylic lang yung casing ng keyboard na to. Hot swappable din siya, so just in case na may masirang isang switch or gusto nyo gumamit ng high-end switch ay hindi kayo mahihirapan palitan yung current switch niya. And lastly, isa talaga sa nagustuhan ko dito is yung typing experience dito sa keyboard na to. And gaya nga nasabi ko, halos same na yung feeling niya sa isang custom switch na naka-lube. Super smooth at comfortable niya gamitin. Para naman sa cons niya, unfortunately wala siyang software para mas mapadali pa yung customization ng RGB lighting niya. And isa pang suggestion ko is sana medyo ni-reinforce nila ng konti yung USB Type-C port niya. Para kasing madali siyang masira or mahugot over time, lalo na kung madalas kang ma-adjust ng position ng keyboard mo or baka mahatak siya. Overall, wala namang masyadong cons dito sa keyboard na to. Napaka-solid din tong keyboard na to, lalo na sa gaming or sa work. For the price of 3,000, I think yung experience and quality na ino-offer ni Gamakay K66 is worth it para sa price niya. Although syempre, dito sa Pinas marami ng below 3,000 mechanical keyboard na mas maganda pang option.
Pero kung isi-set aside natin yung price, highly recommended talaga si Gamakay K66 sa mga taong naghahanap ng compact keyboard, maganda yung aesthetics pero hindi nako-compromise yung performance. And sabi ko nga, solid talaga yung feel ng switches ni Gamakay K66. Yung quality at performance ay hindi na-compromise despite na napakagandang aesthetics ni Gamakay K66 kumpara sa ibang mechanical gaming keyboard. So ano masasabi nyo kay Gamakay K66? Worth it ba siya kunin dahil sa kanyang aesthetics, sa build quality o performance? Comment down below kung anong opinion nyo dito at share nyo na rin yung mga questions nyo kung may nakalimutan akong banggitin. Again, maraming salamat kay Banggood sa opportunity na ma-review si Gamakay K66 at huwag nyo din kalimutan na mag-subscribe at i-share tong video namin dahil malaking tulong yan. O di kaya naman ay gamitin nyo yung aming affiliate links kung bibili kayo nito para makatulong din sa aming channel na makagawa pa ng mas maraming reviews. And as always, happy gaming!